Campo Santo kami ngayon. Taka kami kay mama. Punta tayo kay Nanay Maring. Hindi umiiyak. Tabi-tabi ka. Baka ano yun? Ayun, may mga naglalaro. Bari. Laki, bai. Laki, bai. Bari. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Dati wala ito. Nalagay ko yan. Nalagay mo. Bari. Bari kamu ya. Ibanom si mama, di mana itu jak bayi lagi. Ayo lah babanu bibi kamu. Babano niya apo yun ha. Apo yun. Dan kalau nggak apa-apa. Ayo lah babanu bibi, mama. Nanay, tatay. Ya anakku. Paano ka masakit? Mira sa mong kumis. Tayo to. Kami pakialam mo, 25 ano. Pugi tayo BBI, kapag kami yakin. Picture tayo dyan. Yan, uwian na. May nakaapak mong tae. Swerte. Halo. Ngertaya mang kape. Iya. Parking. Ya ba to? Natilim. Nasa CR na dyan? Yeah, CR. Doon ata, best road. Oh, yun na. Kita na yan. Aesthetic. Mga aesthetic nandito na. Video pa na.
piga 790 lang ang peso. 790 lang ang peso. Divide mo. Kaya ang space. Mali na. Ito pala eh, na kay Baby Glay eh. Ayaw. Ito yung nakamakain. Nagkunin drinks yun, nagano yun? Isa pa. Kapit. Yan, ganda. Isa pa. Isa pa. Lahat tayo. Tingnan mo yan. Camera. Lahat dun. Kyle! Di dati. Tangin lang. Dahil ko dahil. Wala nga. Hindi gawin sila yun. Pero pa may tissue. Issue lang po niya. Kasi kasama dyan. Gusto mo yun? Di. Mga makailo ya. Hindi na yun ko. Siya kata siya. Makailo ya Pearl. Nautay tutang. Balik mo na maayos yan ah. Ano yun? Ika na. Masarap ba? The next day. Yan, uwian na. Uwian ng Cavite. Say hi. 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 Oh, walang ano, nonchalant. Baby boy. Hi. Hi. Bye-bye. See you in Cavite na. Turo siya. Gusto niya kalaro. Laro yun. Dapat mo din gawin. Super sa ganda ng kulay with matching creamy curry na sarsa. Ang layari, damay-damay na. Maglalagay
Mamalo, oh. Mamalo, oh. Oh. Wow! Ano? Wait ka na po. Ay, no. Oh. Dito na. Kinain ng lamok. Isang gabi lang yan. Ito sa tabo dyan. Oo, naman na po kagat lamok yung baby namin. Uy. O, tapos ito nanay? Ay. Dito na. 3 hours. Maya mo na. Ganyan. Mamaya na.